This video is magta-transplant po tayo ng mga kamatis. Yan. Samahan niyo po ako sa pag-transplant ng ating kamatis at magbibigay na ako ng kaunting tip lang sa pag-transplant ng mga kamatis para ito ay maging ano bang success? Maging success, okay? Thank you. So keep on watching. Before tayo mag-start guys, disclaimer lang, hindi po ako professional or pro sa pagtatanim. Ito po ay hobby ko lang or gusto ko talaga magtanim. Sinishare ko lang sa inyo kung ano ang ginagawa ko or ang idea ko, bakit naging successful ang aking mga halaman sa loob ng aming flat or condo dito sa United Arab of Emirates. Ayan na guys, so nakita nyo, parang minumold ko yung ano guys, yung ugat ng kamatis. Yan, minumold ko siya sa mud, sa lupa, basang lupa. Mas prefer ko ayan, nakita nyo guys, pinuputol, ayan. Ginugupit ko yung seed leaves ng, ano to, ng seedlings natin. Ayan, and then, yan, ilalagay natin. Mas prefer ko siyang ibilog guys, before ko siya itanim para maging intact yung ano yung ugat ng ating mga kamatis, kasi pag hindi mo bibilugin guys, parang ano 'di ba, na ang hirap siyang tanimin, hirap siyang ilagay sa loob ng lupa. Yan si may pinuputol akong mga dahon, ayan, para ano to, yung pag-grow ng ating seedlings is mag-focus siya sa ano, sa pag-grow, hindi yung pag-focus sa mga ano, sa leaves, sa mga dahon. Ayan. So you can see, pinapakita ko dito guys is yung pagputol ko uli ng seed leaves. Ayan. Yung seed leaves guys, yan yung unang dahon na lumabas sa ano to, sa galing buto. Ayan, pasensya na guys ha, kasi yung ang aking Tagalog ay hindi maganda, Ilonggo man ko. So ayan guys, same procedure pa din, so pinag fast forward ko na para madali tayo. Ayan, ayan, ito na yung finished product. Ayan, nasira ko pa. Mas prefer ko guys, before ako mag-transplant, binabasa ko muna yung ano, yung pot, para yung mga ano to, yung soil is basa at madaling i-mold na bilog. Ayan, ipinapakita ko ngayon guys. Ayan, ang sikreto ng aking pagtatanim is, yan is ang aking itlog na dinry ko siya and then ginrind. Ayan. Before ko, ayan, kita nyo guys. Papakita ko dyan mamaya kung, ayan. Ito guys is pure compost siya. Ayan. Yung una kong nila guys is mix of compost and sand. Tapos, pagkalagay ko nun, nilagyan ko uli siya ng, nilagyan ko ng itlog and then, nilagyan ko siya ng pure compost and then, i-cover ko uli siya ng mix ng compost at sand. Ayan. Compost soil patining siya guys. Ayan. So, ayan. Dahan-dahan lang. Sorry naman sa aking dila lumalabas. Yan ang sumpa at pinamana ng aking lolo at papa. Ayan. So, go, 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 go lang. Ayan. Ang dami-dami kong tanim na, ano, na cherry tomato. Hopefully, maganda ang ani natin next. Masiguro next month pa ito. So, finas forward ko uli guys. Same procedure. Ayan, nakita nyo, gumawa uli ako ng hole. And then, ayan, inayos ko pa. Ayan. Nilagay ko sa hole yung itlog. Ayan. Yung grind na. Ayan, kita nyo may puti dyan. Ayan. Sa hole na ginawa ko, doon ko mismo binudbud yung itlog. Kasi dyan ko ilalagay yung binilog kong ugat ng kamatis. Ayan, and then, yan. Same procedure lang din, guys. Hopefully. Ayan. So, dahan-dahan lang. Dahan-dahan. Ayan, nakita nyo, guys. May itlog. Nilagay ko uli ang itlog. And then, yan, yung seeds. Ayan. Guys, pag maliit pa yung kamatis, so,
So, wag nyo muna punuin yung pot nyo. Habang lumalaki nang lumalaki ang kamatis, lagyan nyo ng soil yung pot nyo. Kasi, yung kamatis guys, yung katawan niya parang may mga buhok-buhok. So, habang yung buhok-buhok na yan, pag yan naka-touch sa lupa, magkakaroon siya ng mga ugat. So, maganda ang root system ng ating kamatis pag yan yung ginawa natin. So, ayan. So, pinupuno ko na ito guys kasi malaki na sila eh. So, yung lahat ng stem na yon gusto ko siya makover lahat ng lupa. Yan. Yung unang lupa nilalagay ko guys, again, it's mix of soil and compost. So, dito yan guys ha, sa UAE. Pero kung sa iba, sa Pilipinas, maganda yung lupa dyan, mataba. Hindi nyo na siguro kailangan pa maganito. Pero dito kasi ayoko na, kung pure compost kasi guys, parang yung moist siya. Maganda pag hinahaluan nyo ng may soil. Ayan. Mas prefer ko yung may soil. Yan, yun yung sikreto ko sa paglago ng aking mga halaman. Ayan. So, ayan. Nilalagay ko ulit. Same procedure lang din, guys. Ayan. Hopefully, maging successful ito sila. Ayan. Hirap pag walang kanila. Ayan. Ito guys, yung same batch lang din sila. Ayan, tinanim ko sila. Ayan, maliit pa yan dati guys. Ngayon tumubo na. So, mag-a-add tayo ng soil. Ayan, yan ang sinasabi ko. Kinat ko yung yung seed leaves nila. Magka-batch lang talaga. Magka-batch ang mga ito guys. Ayan. Kaso lang inuna ko sila nilagay sa pot. Ayan, nilagyan ko uli ng itlog and then pure compost. Ayan, para maging healthy, mas healthy eh masyado ang ating lupa. Ayan. Ayan, keep going lang tayo. Shoo. Baba's coming. Ay, baba in the toilet. Ayan, pasensya na guys. Meron akong kasama dito, yan, si Sam. Yan, hindi magiging kompleto ang vlog natin kung wala si Sam kasi partner kami sa vlog na to. Lagi siyang nasa background. So, pagpasensya nyo na guys. So, ayan, same procedure lang din ang ginawa ko. So, sa... So, ayan, the final product. Ayan, nakita nyo guys, maliit na lang yung nakauslings, mga stem ba yan? Stem. Yan, pag tumaas yan sila uli at lumaki, transfer ko na naman sila sa malaking paso. At same procedure pa din ang gagawin natin. Hopefully, magiging succeed yung ating mga cherry tomato. Dami kong cherry tomato guys. Ayan, cherry tomato. So until here guys, thanks for watching. Hope you enjoy. Please subscribe and like to my channel.